Mga katropa, may gagawin po tayo ngayon. Ito po ay Honda, no, 2016 model. Ayan po, ito po ay pa nawawala yung lamig at malayo yung gap ng kanyang clutch coil. Kaya ayan po ay tatanggalin natin, no, yung gap niya para lumapit. Dahil sa iba po, pag pinatingnan po ito sa iba, papapalitan na po ng compressor. Kasi ilan na po ang nagawa kong ganito. Chinik ko, yung gap lang po. Ayun. Kaysa magpalit po ng compressor. Ayan. Nakita nyo po yung compressor na yan. Ayan. I-adjust lang po yan. Masyado na pong malayo ang clearance nya. So, yun po ang i-adjust natin para ang nangyayari po kasi dyan mga katropa. Pag mainit na, pag matagal na ng ginagamit. Sa una, okay pa siya na automatic. Tapos hindi. Tapos mag-automatic uli. Susunod na naman, babalik. Pagka mainit na, matagal na pong gamit, ayaw na pong bumalik. Pag malayo po ang clearance. Ayan, sana napapanood po ng mga viewers natin, no, para kung mayroon silang ganitong problema sa aircon, at least may idea sila, no, dagdag kaalaman po ito mga katropa, para hindi po palit ng palit. Eh malamig naman po siya pagka lumalamig, kaya lang pagka hindi nga siya naka-engage, talagang siyempre walang lamig. Ayan, kaya babawasan po natin ang spacer. Usually mga katropa, ang spacer niya sa iba tatlo. So ito sa Honda, ito po ay isa lang. Ayan, siyempre. Ayan mga katropa, bago nating matanggal yung siyempre tanggalin po natin mga cover. Ayan, may cover po. Ayan, siya. Mga tox, siyempre mga katropa. Yung tox na ngayon. Kailangan buo para pagbalik. Pagbalik natin, buo pa rin. Hindi siya yung kunit para hindi nalalaglag yung ano niya mga katropa. Yung cover niya sa ilalim, plastic cover. Kasi may purpose yun mga katropa, ano po yun eh, para sa tubig. Hindi siya nababasa kagad ng tubig yung ano. Ngayon po, so, mga katropa, ayan, tatanggalin na po natin yung center bolt ng clutch hub. Ayan, ayan siya. Tatanggalin na po natin. Ayan po. Ayun, mga katropa. Ayan, maluwag na po. Ayan, mga katropa. Ayan po. Ayan. Bubunutin na natin, mga katropa. Ayun, nabunot na po. Nakita nyo? Ayun. Ang tatanggalin po niyan mga katropa, yung spacer, ayan yan. Ayan, dito tatanggalin ko po mga katropa. Ayan. Yung manipis na manipis, ayun. Nakita niyo mga katropa, ayun. Ayan. So, yun. Yung gap po na yun mga katropa, malaki ang epekto po nun pagka sobrang layo. Kaya tatanggalin po natin siya para maibalik sa akin. Kasi mga katropa, ano na po siya, 5 years na. So, talagang lumalayo yung gap nun pagka ganun nakakatagal. Ayan mga katropa, babalik na siya. Tapos ayan, ipita na po natin uli ang center bolt. Ayan po, binawasan na namin ang spacer. Minsan walang namin. Ayan, siyempre tutukuran natin mga katropa. Tsaka kagandahan dito mga katropa pagka ganito pong Honda, pwede siyang dukutin ng ganyan. Hindi mo na kailangan itapo ng refrigerant. So, malaki ang masisave nung may-ari. Kasi kung itatapon pa mga katropa yung refrigerant, siyempre, magcha-charge ka uli ng panibago. Another charge yun. So, malaki ang gastos. Yan. Yan, mga katropa, okay na. Pero wala na siyang natira. Titestingin na po yan. Ayan mga katropa, so ibabalik na po natin yung cover. Ayan, kagaya ng sinabi ko kanina mga katropa, yung cover,
kailangan yung tox na tinanggal, kailangan buo para pag ibinalik mga katropa. Ayan. Eh, hindi siya sira. Siyempre, hindi matatanggal. Kasi pag sira mga katropa, sa takbo, mga matanggal, lalawit-lawit yan sa ilalim, malalaglag. Ayan mga katropa, tingnan nyo. Yan yung compressor sa ilalim. Kita sa gilid. Ayan siya. Ayan, kakabit na natin yung kalahati ng cover. Ayan po. At ina-ice lang yung lagayan ng ano. Lagayan ng tornilyo. May tornilyo yan mga katropa sa ilalim. Merong tok sa gilid. Meron din siya mga katropa. Meron ding tornilyo, screw. Ayan. Kaya kailangan mga katropa laging buo yun. Hindi siya, siyempre hindi malalaglag. At the same time, hindi siya papalo-palo. Habang tumatakbo, iingay siya. Ayan mga katropa yung lagay niya ng butas. Ayan mga katropa. Lalagyan na ng toks yan mga katropa. Yung bandang ibabaw niya mga katropa, yung mapapansin niyo. Ayan, plastic lang po yan. Ayan, nakita niyo mga tropa. Susok-sok lang siya na maganda. Para kapit na kapit. Ayan mga katropa at medyo sinisentro lang na maganda yung tox. Ayan po, ayan. Ayun, ay kabit na natin mga katropa. Kabila naman. Ayan mga katropa, kailangan po pantay kasi pagka hindi, medyo bubuka yung kabilang side ng tox kaya hindi papasok. Kaya kailangan pantay na pantay. Ayan mga katropa, diba? Pag pantay siya mga katropa, yan isang tulak mo lang. Pinutulak lang po yan mga katropa, yan maglalak na siya. Ayan. Shoutout po kay Mexi Vlogs, Ninja ni Shane, Arian Rabulan, Joyful Sanchez, Hygiene Sanchez. Ayan po mga katropa, sana napanood nyo po yung ating video, no? Dahil marami po kayo matututunan sa ating video ngayon. At maraming maraming salamat sa mga katropa sa inyong taga-subaybay. Sa pag-subaybay sa ating video, no? Huwag nyo lang kalimutan lagi mag-like, share, and subscribe. Bye-bye!